So today is December 7, Monday, and we're gonna go somewhere because I will be buying some cheap makeup tools. This is not really a cheap shop of makeup tools, but sale sila ngayon and they really have a good quality of makeup tools, so we're going there. So keep watching this video. Mami! Sa Market Mart, ang pupuntahan natin is yung Gladking store. So, ito na. Tayo sa Gladking. Nalaman ko na sale sila because I visited Trinoma last night and lahat ng Gladking is sale. So, pinuntahan ko yung stall dito sa Market Mart. Ito, ano yan? Goat hair. Ito, goat hair. Oo, tsaka ito, Smudgers, ano yung gusto ko? Kasi parang ganito, pero ganito lang yung kasi. So, ito yung mga maliliit nilang brush na individual. Meron silang set. This one, nag-rate ng 500 to 800. 500 to 800 pesos. Pero synthetic siya. So, I decided to just go with the individual brush. Na goat hair siya, goat hair, like this one, and it costs 130 pesos. Guys, ito yung mami ko, siya yung payer. And ito po si Ate Michelle. Yeah, sobrang ano niya, ang bait niya. Inassist niya talaga kami ng maayos. Tapos magkano po yung nabili ko po? ano mami? Magkano po? 900 mami. Ayan, so naka 900. Actually, yung goal ko 1,000. Hindi alam ni mami yun. 1,000 talaga yung inaano kong budget. Pero ayan. Typo. Thank you! So, ito na yung nabili ko sa Gladking. It is worth 900 something pesos. And super bait nung nag-assist sa amin si Ate Michelle. So, thank you kay Ate Michelle. Thank you so much na pag-assist namin. So, ito guys. So, ito na yung binili natin sa Gladking store. And this is not a lot. Iilan lang to. And this is just for my personal use. First, I purchased a beauty blender, this one from Gladking. This cost me 100 pesos only. And this is not the typical beauty blender. This is a microfiber beauty blender. As you can see, medyo velvet siya. Velvet yung texture niya, this one. Mas tipid siya sa beauty product. So, hindi niya masyadong ina-absorb yung beauty products na ginagamit natin, like foundation. Next, this one, I purchased a small tapered brush. This is a semi-synthetic. And this is used for application of highlighter or blush. Yes, ito siya. This is the Gladking brush number 14. 150 pesos lang siya, guys. Next, nag-purchase din ako ng small blending brush.
this one for foundation. This is used for foundation. This is synthetic brush from Gladking, and this only cost me 150 pesos. Tama, 150 pesos lang siya. Next, I have this one, the Gladking Lash Applicator for only 80 pesos. So, ang color niya, they have silver, black, and gold. Pero nung bumili ako, ang meron na lang is black and gold. But I choose the black kasi yung gold niya parang coated lang siya and feeling ko matatanggal din siya later on. That's why I choose this one. Pero maganda yung quality niya for only 80 pesos. Bumili din ako ng lash curler. Etong ganun ng quality niya. Ang lambot nung pinaka-rubber niya. And this only cost me 100 pesos. Meron siyang free na rubber. Ayun, may free siya na rubber. I purchased some eyebrow razor. So, this one, razor. This only cost me 60 pesos. So, bale parang 30 pesos ang isa niya. Kasi dalawa siya for 60 pesos. Ito talaga yung magandang razor para sa eyebrows natin. Kasi yung mga mahahabang razor, maganda lang siya for shaping. Para lang siya for shaping like yung ditong taas and sa angle. Pero pag yung dito na sa ilalim, ito talaga yung pinakamagandang gamitin. Kasi yung mga mahabang razor, may tendency siya na makat din yung lashes natin nang hindi natin sinasadya. So, this is the safest eyebrow razor para sa ating eyebrows. Next, I purchased this one, the individual brush. This is not a goat hair. This is synthetic. A small angle brush. And this only cost me 130 pesos. Sobrang mura talaga ng mga makeup tools sa Gladking. Next, I purchased this one. Ito talaga yung reason kung ba't ako nagpuntang Gladking. Para bumili ng small smudger brush. This one. Mahirap siyang hanapin. Ito, lalo na to, this is goat hair. So, sa price niya na 130 pesos and goat hair na siya, sobrang cheap nung price niya sa Gladking, this one. So, this is a Gladking smudger brush. Only cost me 130 pesos. Ano nga bang meron sa goat hair? Yung mga synthetic brush, perfect lang siyang gamitin for liquid makeup products and cream makeup products. So, kung nagtataka kayo if bakit naman ganito yung brush na na-purchase ko, malambot, pero hindi ko makapit yung makeup product. Kagaya ng eyeshadow or blush, ba't di siya kumakapit? Simply because those kinds of makeup brush, those are synthetic brush. So, paano ba malalaman if synthetic yung hair ng brush mo or not? First, malalaman mo yon kapag magpa-purchase ka, of course, magtatanong ka. And second, meron namang nakalagay, like this one, labeled naman siya. Ayan, meron siyang nakalagay na hair type. Labeled naman siya kung goat, pony, or synthetic yung hair type ng brush na yon. Kaya malalaman mo talaga kung synthetic or not. Tanong, paano naman kung walang ganun or kung sa online ka lang nag-purchase? Usually, yung mga nagpa-purchase online, kapag walang mga label yung mga yan, automatic na synthetic brush sila. Malambot sila. May iba't ibang type ng synthetic brush. May mga synthetic brush na pag nakita mo, mahahalata mo talaga kasi plastic siya, makintab yung brush, and matigas siya. Pero may ibang synthetic na semi-synthetic, hindi siya masyadong makintab, and malambot. Flawless tingnan yung synthetic brush. Mas flawless tingnan kaysa sa mga klase ng ganito like goat hair or horse hair, pony hair. Medyo rough siya tignan yung texture niya. Pero, mas makapit yung mga powder products sa mga ganun klaseng brush, like this one nga, goat hair, mas makapit yung mga powder products dito kaysa sa mga synthetic. Kaya nahihirapan tayo minsan if ever naka-experience kayo na mahirap mag-apply ng eyeshadow or ng makeup products sa mukha nyo kasi hindi ko makapit sa brush simply because synthetic yung brush na ginagamit nyo. Etong goat hair na na-purchase ko sa Gladking, this one, sobrang mura na neto, 130 pesos lang. Kasi usually, ang isang ganito, ang isang
piece ng ganito, kapag bibili talaga kayo ng high-end neto, mga nasa mababa yung 500 pesos. Isa lang, isang piece lang siya. So, mura na to. 130 pesos lang. So, super cheap talaga dito sa Gladking. Kung magpo-purchase kayo ng mga makeup tools, like kung nag-start kayo magpundar ng mga makeup tools nyo, pwede kayo bumili sa Gladking kasi super mura. Pero yung quality niya maganda naman. You just have to know the right product, the right type ng mga makeup tools na suitable for you and yung kailangan mo talaga. So, ito yung mga na-purchase ko sa Gladking and I'm really happy for it. I'm really happy kasi super cheap niya, super affordable and sobrang ganda ng quality niya. Lahat ng Gladking store, kahit anong branch, sale sila hanggang ngayon by the end of December. Hanggang end ng December lang sila ngayon. Sale. After that, I don't know kung magsisale pa sila or kung ano yung mga promos nila. But, nung nagtanong ako sa sales lady, hanggang end of December na lang sila sale. That's why I decided na i-upload muna itong content na to para in case interested kayo mag-purchase ng mga makeup tools, pwede nyo ma-purchase ng sale sa Gladking. Ayan, may time pa kayo. Thank you so much for watching this video content. If you have any suggestions to make, please just comment it down below sa comment section. And don't forget to click like and subscribe. And I will have more upcoming video contents for you. Thank you so much for watching.